check. I check. Jigs. Balita. Uy, Lemor. Tara na, pagbakan na. Tara na, magbobote. Jigs Master. Wala kayong kalaro, invite nyo lang ako. Dagdag buhat. Dagdag bigat pag kalaro nyo ako. Happy birthday, Jigs. Sige lods. Warm up lang ako dito. Atay. Wow. Baka na magbobote. Tara. Jigs. Battle Royale. Eyes on scavenger contract. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Enemy soldier incoming. Your primary objective is to kill them all. Located a supply box. Secure that. AT mine armed. Contract updated. New objective identified. Objectives updated. Move to the next location. Dang. Flashbang sent.
All friendlies are in the safe zone. Fragmentation. That if you're buying. Damn. Not yet. Enemy marked. Dropped him. Enemy soldier incoming. God damn it. Target appears hostile. Remaining. Enemy coming into the AO. Enemy helo. I'm taking fire here. You have armor? Stand by for quarters. Doesn't matter. Never mind. Can you drop an extra armor, please? You have extra armor? Rift? Gas closing in. Target appears hot. Cancel that. Indicating waypoint. Cancel that. Supply box ready for pickup. Who by me? Shit. Stand by for coordinates. Ow. Label set. Gas inbound. Over here. Bind me, bind me. Steven, hostile. Label set. Enemy team is tracking your position.
a bounty tagging a bounty contract. Tagging a bounty contract. Tagging a bounty contract. Hostile spotted. I'm flying. 25. Fought hard out there. Return to base for debrief. Isa pa. Isa pa. Isa pang Jollibee. Ita. What up? Yan. Buhat po. Na. May ma-invite. Ayun na. Ayun na. Oh, NA? na-busy ako kanina. Okay na, boss. Okay sa inyo, NA? Ay, NA tuloy. Ay, siya. Philippines, patay tayo dyan. Pag negative sa'yo, sinong pwedeng host? Ayan, si Jer. Jer, how are you? Ayos lang po. Boss, ikaw na lang. Ha? Ikaw na lang, boss. Ikaw na lang. Host. Walang problema, walang problema. Sige, alis. Invite kita. Join ako sa'yo. Invite ko si Sige, Tito. boss. Long time no see. Tito. Jer. Kompleto na. Ayun, may isa pa. Kulang pa na isa. Boy. Boy, takas. Boy Takas, di ba Boy Tago? Dati. Hindi. Oo, pangkas na nga Oo. yan. Ayos ah. Iba. Ano ko sa akin, Jer ah? Ghosted? Ay, hindi pala. Wala akong ginoghost sa ano ko. Lahat. Long time no play. Nag-ano lang, mga 2 weeks lang. Takas na yan, hindi nagtatago yan. Mahirap magtago, nakikita. Takas na lang. Takas na lang. Pwede pang bumalik. Ayos ah. Ayos. Boy Takas.
Ay, mga hacker, nakikita yung nagtatago eh. Kaya nagtakas na lang ako. Papahabol na lang. Malakas yung M30 meeting ko. M13 ba ngayon? Malakas? Ay. Eh, tinaray ko lang sa malakas siya. Para doon sa mga daan. O Yung gumawa. trig, lumataas yung recoil eh. Kuha rin ako ng loadout ko eh. M13 nung isang araw lang. Kasi sabi nila ano eh. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy dropping into the AO. Ah! Ginamit sa akin kaya. Mas magaling lang sa moves talaga kesa sa akin. Parang Gary Valenciano eh. Eh. Galing. Watch the skies. Uy, lag. Naglag yung huling ano ko, yung replay ko. Lag ba? Hacker yata yun ah. Ba't ano ba yung mga the numbers na yan? Mga pula. Mga pula. Busy rin ba kayo kanina? Dito? Alright, soldier. Si, Mark a drop ano, point for your team. MK na DC. Gas is approaching Ang huli your na. area. Oo nga ano, may bagong ano. Satellite link ba yan? Mga yan? Ay, Bago yan ah, ngayon ko lang nakita rin. Piling ko lang. Ay, nabitin pa. Alright, lads, let's get it done. Supply box ready for pickup. Meron dito ah. Lag. Eka, sa TV. bumaba So siya may dito. nagdadaan na kami sinasabi. Guard left. Na numbers, ano yun? Now it's waypoint coords. Collect the crates. Siguro yun. Ay, nga eh. Pero talagang mo ah. Parang scavenger din yata yun eh. Ano yun? Code yun, mod The code yun. gulag. If you survive, you earn your freedom. We got a proper fight here. Tag, Ilan nga? Ilan? Dalawa. panibago talaga. Rambo, Agit nito. Karambo. Here we go. While you wait, feel free to give these wankers a proper cheer. Ito. And if you find something to throw, feel free to give that as well. Back to the battle. Dalawa dito. Here we go. Get yourself sorted. You're up next.
Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. In that one. We're sending Sa you back kanan to ko pala. base. If your team has the cash, they can pay for your release. Kaliwa mo. Gitna, kaliwa. Kaliwa, kaliwa. Oh, tatlo sila. Kunin mo yung sasakyan. Takas. Nice. Galing. May kalaban ka dyan, Kate. Tatlo. Saan nata? Oh, Ako. Tumaas yung dalawa. ayaw mo no, may sumabit pa. Third party. Nagpati sa akin na antika. Kunin ko to ah. Sige, ganun. Mag-i-scam na ako, mag-i-scam ako. Nasa labas lang sila ng TV station eh. Ayaw, ano mo ba? Oh, dami nila. Dito sa akin. Come on. Ito, sa loob. Ay. Gago eh. Rock. Tutang nila ka. Ano na nga. Ayay. Salamat po. Kunin ko na yung scab. Ano naman? Ayun na. Eh, dyan ko yan. Ano ka rin yung... Kunin ko na. Ay, oo. Metal support yun. Okay, dito lang ako pagka ano, balik tayo dito. Load out tayo. Oh, may tangkay mo. Ayan, pwede na. Lodi. Sa truck may bomba ah. Dito tayo sa akin. Ah, dyan sa inyo. Sige. Yan pala kayo. Kaya ako dyan pa na lang. Kaming. Bumabaril pa nga. Yun na, sinasabi ko na. Kalaban pala doon. Dito na sa taas ka? Oo. Dito na lang tayo. Buhayin na lang natin siya. Si Tito. Tara. Body armor. Wala ako sa tito. Kapit na ako to. Tama nandyan. Ano? Ay no, tayo, bili na kayo. Bili tayo, Jet. Bili ka. Eh, sobra naman yung pera namin eh, pagkari. Nandiyan na yung truck. Friendly loadout drop on the way. Ako, bumaba. Sige. Ako naman. Kaya pa yan. So, punta na agad dyan ah. Hindi. Wala Hindi siya tumuloy. Yan yung truck. Papunta sa inyo ah. Punta ako sa taas ah. Ano siya? Iikot pa oh. Hindi ko yan. Tanga. Ano yun? Ay! Tanga na nga. May nahulog sa tabi ko. Sabi ka. Ikaw. Tanga. Hindi naka-parasit. Nagdidiko yata yung truck ano? Walang bala. Umaba sila eh.
Bantay pa, bantay. Dami yan. Wala tayong bahala, no? Dito sila sa... Marking rendezvous. Down. Pera, tol. Enemy Hindi tayo Wala akong UAV. pera. Ay, wala. Dito sila, dito sila. Dito. Oo. Balabak tayo, balabak. Mark out. Ongoing. Engage that enemy vehicle. Ang bala. May loadout sa likod oh. Ghost tayo. Ayan, bala. Galing tayo bala. Pera, Oh, may pera dito. Ay, wala ka pa rin. Relocate to the safe zone. Drop ko. Ako, napulot ko lang yan eh. Doon sa corner. Eh, may ang pera ko kanina. Ah, Tara. busted na kayo? Balabak Saan na to. yung bala? Tinrap mo. Drop niya na. Balabak. Ah, ghost tayo. Ay, mali. Dalawa. Nasa taas siguro yan. Kunin natin the bounty. Yeah. Tagging a bounty contract. Objective is to eliminate the bounty target. Medium. Saan Ah, tayo ano dyan? to? Gate keep. Gatekeep yan. Dropping dito sa taano. Sa limit mo. Gas is closing in. Marking waypoint. Negative. Cancel that. Indicating way. Engaging. Relay that. Hindi ko mapin ng puja. Relay that. Ayun. Hostile foot patrol. Sige. Engage that enemy vehicle. Coordinates marked. Tirahin natin yung truck nila. Enemy vehicle. Kalaban sila sa building mataas. May nag-i-snipe na iba. Uy! May nag-i-snipe eh. Meron na. Sa taas. Saan kaya yun? Pinakamataas sa building. Enemy helo. Nakatama. Ah, dito? Indicating waypoint. O kayo yung bumabaril. Kayo wala. Cancel that. Kaya yata yun eh. Enemy helo. Hostile vehicle spotted. Ayun, mayroong nga. Kaya yun. Bumabaril nga dito. Patakas na sila. Baka tayo i-get keep nito. Tara. Ikot na. Bundok tayo, bundok. Ah, bundok. Polluted dito ah. Put ko nga to. Sana ubus yung AR ko dun. Ako rin. Napaka. Ay, nakakuha ko ng Specialist achieved. specialist. Yan. Okay. Ang sa hospital ah. May tao sa hospital. Wala akong nakita. Kaya hindi ko lang Meron ba? May daan ba dito sa ano? Pero sa bike station sa akin. Fire Bike station station? sa taano, sa dyan sa baba. Ah, Okay, daan ako sa tunnel. sapat lang. Tunnel. We're out of time. Scrub Lampas. the contract. Ay, wala na. Tumakas. Smoke spot lang. Cancel my last. Oh, ito. Sino kailangan ng bala? Meron dito. Located mid-caliber. Oo. Oo. Eh, May, sige. may isang round dito nakita ko.
Motor. Nasa kaliwa ako. West 244. Ito na, incoming. Yan, sakay green. Okay na. Nice. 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 Uy! Kasi yung bala sa ilalim. Oh, nasa ilalim ng tunnel kanina. Ito. Located mid-tower. Ang to lang mga balang hayop. Walang bala yung kalaban. Motor lang. Bili tayo ulit. Dalawa nga. Diba? Bala? Bakit? Tumatangkan si... Gas is inbound. Marking new safe zone. Si Ilokano Taas pa ba? rin. Ito yung pera. Trap money. Oo. Trap money. Pera. Wala akong bala. Ang pera. 200. Buying ammo. Munition ba? Well, okay. Anyone need body armor? Tagging supplies. Dito lang tayo sa bundok. Moving up. Tara, sige. Sa taas tayo. Enemy team is tracking your position. Ano yung pinay? Closing in. We're inside the zone. Keep your eyes open. Dami pang scab sa kaliwa, oh. Lang kumuha. Coming. Sa train pala. Make for target location. Disregard lock. Green For meron. target location. May mga ganito pa, oh. Indicating waypoint. Cancel that. Blaster. Taas. Yes. Exchange. Wala. Pero na yun. Moving up. Cancel Ay, hospital, isa. Patawid na yung isa. Pag-clear shot. Palipad nyo. Kaya binabantayan namin ito ng Mark. Okay, dito lang ako. Clear sa northeast. Sige, mamatay ka dyan. Nice one. Lakas ng ano, M16. Clear na ira. Lakas talaga. Ready? You're safe. You lost the enemy trackers. Tawang tira lang sa kalaban, eh. Anong ano. Anong gamit ng baril?
M16, sinabi mo. Marking new safe zone. M13. Ay, M16. M13. 16 to eh. Dito tayo. Save station, taas. Tawid tayo. Taas tayo. Yan ang gatekeep ba? Meron dito. Enemy UAV Kakabulo lang overhead. Hostile foot patrol. Marking armor. Rapper, oh. Ito pa. We've got gas moving in. Bantay ako to likod, ah. Yan, nasa baba ako. You're still inside. It's time to run. Meron dito. Target sighted. Mark out. I'm going. Scavenger contract marked. Supply box marked. Secure the package. Para may pang UAV tayo. Contact. Ang hindi mo ano. Enemy UAV overhead. Objectives updated. Move to the next location. Layo, pucha. Mark Kaya mo siya din. Kaya bala. Tama na. 7 teams. Ay ba yung tumatakbo sa taas? Dito ako, pero hindi ako tumatakbo. Meron sa baba ako. Nabantay ako tong... May bumaba ata dito. Ano meron dito? Engaging shooter. Nasa Engaging shooter. May bumaba. Akin? Meron dito. Enemy Knowledge contact. waypoint codes. Pero sa baba natin ha. Contact. Dalawa. Meron dito, meron dito, meron dito. Moving up. Sa akin. Clear dito sa likod. Gas is moving in. New safe zone located. Wala. Yun. 25 Meron sa akin, meron sa akin. Solid work Violet so mark. far. Meron pa rito. Sige, Friendly punta ka loadout dito. drop on the way. Bakal. Enemy UAV overhead. Sa purple siya ba? Oo. Dito pa, dito. Kalaban. Ghosted. Ulit pa ako, gago. Nandito. There, going in. Throwing thermite. Pwede tayo dito mamaya. Marking waypoint. Gas is moving. Meron din sa yellow house. Ito. Meron dito ah. There, going in. Ay, dalawa sila, pucha. Nadaan ko lang yung isa. Hinihil niya. Pero mamamatay na yan. Nadali pa ako dun. Uy, Tara. basag. Uy. Nice. Ay, puta, ragit na yan. May backup pa. Paltondo. May ipit na rin yan. Ay, lumabas bigla.
ikaw wala kang ano. Puro tayo molotov. Ang nangingay niyan. Oo. Toner. Ay, okay. Nakakalam. Wala na akong bahala. Oh, bala. AR dito, AR. Dito pa yung AR. Dito sila, oh. I've got a vehicle. Ibig yung bala mo. We're inside the zone. Keep your eyes open. 5 teams, 12. Sensorin mo, baka nakakano. Pero di pala dyan. Dami pa sa likod ah. Kaligod dito. Dito lang. Kaliwa lang. Tayo pala dun. Yan lang kayo. Ayos na. Ayan sila. Tagal mamatay na na. Una ta. Sa inyo ano, kaso wala kang bala yun sa likod. Sa inyo bilog. Yung bala. Ang bigaw doon. Kita ka yata. Uy! Ate! Oh my God! Dito, likod ko. Nasa akin na. Nandiyan. Abangan mo lang. Yan na. To. Uy! Dami. 10 seconds remaining. Learn from the loss. Failure's a profit teacher. Ay, ako pala yung... 1 team. GG yun, GG. Last game ako mga bro. Last game Yes, kagad. sir. Okay. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. The area. Watch the skies. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. At pagising sa umaga. Loadout ka agad.
tayo. Diba? Buy station. Understood. Oo, Lambert. Gusto nyo? I found this if you need Battle it. Royale. Scavenger Alright, contract. soldier. Hard Mark a copy. drop point for your team. Ayos yan. Gas is Dalawa ka approaching lang. your position. Move to the safe zone. Alright. Buy station. Hard copy. Kaliwa. Ay, Lambert. Contract. Hard copy. Lamberto. Pero nauna. Nauna. Yan sa likod mo. Sa baba mo dito ah. Sa baba dyan. Primary objective is to kill them all. Objective Ayun, nakuha ko yung ano. Secure that position. Uy! Patay isa. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Uy, naka-shotgun ang dami. Dalawa sila dito. Located tank. That worse. Ay. Boklat. Putang ina mo, naka-TMY pa nga. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Album. Gulag. You're up, soldier. Gitna. Kaliwa. Masyado akong malapit. Tampo dyan. You're heading back to base. If your team has the cash, And- they can pay for your wala. release. Nasa kanan. Diba? Utang ina miss. Nastan ako ng gago mo. I'm off this way. Hold. Cancel vendor here if you need equipment. Lobby muna tayo, lobby. Gano'n na loadout. Tatangas! Yo! Hoy, takas! AFK yan. AFK yata. Tumakas na sa upuan. Nako, tumakas na nga. May tao dyan kanina. Anya. Ayun na yun. Try kong ano yun. Try ko lang ano yun. Yun na yun, nakamotor. Yun. Hello. Tulong ko yung to. No? Ano
May boy takas. Ako nakatakas na nga. Ano sa kanya? Punta ka muna to. Nako, sabay takas, nakawala na. Ayun. Oy, baba pa. Yan, banda ko muna siya. Anin ko yan eh. Nako, nakatakas pa nga. Oo, saka namatay yung isa. Wala talaga, tito. Wala, hindi ako marunong mag-sniper. Hindi siya nakita doon. Okay na yun. May takas oh. Ay, takas! Ang makalis. Antay ko lang siya eh. Pero na you. Puta, patay na yun. Uy, Yo, patay ano nga, na. binaril na nga. Nasa likod. Doon sa ano. Lampas ng bus. Dami yan, dami yan. Ay, nainis. Nakita ka rin. Contact! Ito na nga ako. May glint pa yung sa'yo. Ano kalaban sila, iba? Uy, teka lang kwento itong baril na to. Walang kwenta to. Dami tinamaan ah. Uy, may kalaban Wala sila nga. ba? Anin ko na yan. Yolo na to. Sige. Kanan, kanan. Nara sa kanan. Yan. Ito na. Kaya mo na. Wala dun eh. Game pa kayo? Walang ano sa atin, walang alis ano? Yari. Was wait. Ay. Wait lang ah. Ano tayong iba? Boss, ano mo muna. At may alis ba? Baka, hindi, si Boy Takas, naka-EXC eh. Dito. Baka DJ muna ako saglit to. Ah, sige. Sige. May pupuntahan na Invite ako pag... Thank you. invite ako kasi pag ano. Thank you. Sige. Ayun, Thank you. Si Makoy oh. What's up? Anong balita Guys? lads? Long time no play. Long time na siya. Uy, may umalis. Yes, si MK, umalis na. Ay, maglalas game Isa pa na rin tayo, siya. isa pa. O sige, invite ka no? Invite kayo. Ikaw, boss mo kayo, may invite ka? Si Makoy. Tuloy. Invite ako ng isa kung mayroon. Si Jigs. Invite ko. Saan naglalaro si Jigs? Ano, may full daw sila kanina eh. Tinanong ko eh. Si invite ko. Kapag Renny. Baka kasama sila yan. Icon at saka ano. Magkakasama yan. Pag ano, start ka lang ah. Wala si Ay, John kompleto Wick na pala eh.
Dami ko pang na-invite. Ayun. Ay, John Wick oh. Ganda-ganda ang ano na ito. John Wick. Kasama natin si John Wick. Ano, Reeves? At po, Keanu Reeves. Reeves. Pa-shoutout po, piano. Shararaut. Shararaut. Saan ka nang galing, tol? Wala, dito lang na medyo may mga ano lang. May ginagawa rin ng... Busy. Nagbibisi-bisi yan dito sa ano? Sa mga sideline din. Sideline. Pumpulot ng mga lata, ng mga ano sa basura. Tapos binibenta. Binibenta online. Ako rin, bala ko nang pasukin yan, tol eh. Tagal na sa akin. Si Tatitong mabubuhat sa atin. Yun. May musika. Musika rin tayo. Yo? It is me looking for. Yan. Di na, di ba? Wala na yun. Doubt mo na. Ano siya sa malo? Tagal naman. Ulitin ko ah. Sige lang, boss. Ayaw tayong palaruin ah. Ayan. Oh, umalis. Ano? DC oh. Hello? Nawala si ano? John Wick? Ano? Kasama mo si ano? John Wick? Ay, wala. Taping ata yun, tol eh. Nag-taping. Nag-taping. Si Daily, sino kasama nila Daily? Transmission error, sorry. Mas lang. Hindi ko rin alam eh. Invite ko rin eh. May kasama siguro nila Ikaw. Wala rin si ano, Makoy. Daily kasama si... Oo, si Agong kanina. Transmission error ata. Wala rin si Makoy ah. Transmission error.
Wala ka, ano, Makoy. Uy. Ay. Yan ang bibili ng cellphone. Ka? No, reward ko. Dati pabalot na yan. Wakas. Pa? Ha? Baka lalo ka magpuyat niyan, ha? Isa pa bang kape o hindi na? Ba't ganun? Ulit-ulit siya. Tayo mo lang, tol. Ay, napakaloko naman ito. Daming bagong operator ah. Stig to ah. Medyo. Yun, di ba? Meron na ba? Apa? Ulitin ko na. Ayaw. Ah, sige. Tuloy-tuloy lang. Yan na. Tuloy-tuloy lang. Yun. Bumabalik ko. A few moments later. Dayum. Saan Says. maghanap? Big boy. Balita Lods. Lodi.
The Bass Master. The Bass and the Trout Master. Kailangan na yun. Ayaw tayong palaruin. Fishing na yan. Fishing na. Fishing. Fishing na yan. Ako. Baka kailangan mag-iba ng host. Gusto nyong mag-host? Sino bang pwede? Okay siya. Gusto nyo palit? Baka, ba't ganun? Ang tagal. Kaya na. Balik eh. Parto ah? Pangalan? Palit tayo siguro sinong mag-host. Makoy. Wag sa akin, tol. Ay. Wag sa akin, tol, kasi malag ako. Bili mo nga. Let's try until we succeed. Tayo tayong galas 11, tol. Tulog na. Ayun na. Re-report ko na to. Gawin Tingin ko, mo yung battle pass na. Give me your refund. Give me your refund. Kaya refund. Balik nyo na yung pinambili ko ng Warzone. Libre lang pala, no? Kaya nga. Wala to. Ano? Saan wala? Parang ginagago tayo ng Activision ah. Kanina ba ganyan din kasi inyo? Hindi naman. Nakaka-pick up din. Mahal lang ako sa inyo, tol. Nagkaganyan eh. Hindi naman. Tumiming lang siguro sa'yo. Tumiming. Oh, loko. Restart ko kaya tong game ko. Baka tong game ko. Sa ano yan? Sa kanila yan. Server yan Salamat, Deberaj. Di kami makapasok sa game, oh. Sa inyo, okay lang sa'yo, Deberaj? Makapasok ba kayo?
Mga isang oras na kami dito eh. Nakatayo dyan ah. Naglalakad kami dyan ng isang oras. Ayos naman sa kanila doon. Yun, nakapasok na tapos lalabas. Palit server. Sige, Ayun, ayun na. ayun, nag-comment si Deberage, okay na eh. Ganun pala eh. Swerte pala si Deberage. Berach, ikaw lang at... Buti na lang Nandiyan ka pa at... Oo, para may magic si Deberage. Buti na lang nag-comment ka, Lods. Get yourself sorted. We'll be deploying May shortly. magic touch ka. Aperliag. Kang alis dyan, Deberage. Baka Hostile dropping into the ma-disconnect area. kaming Watch the apat. skies. Sige, bili ka nito. Uy! Gago na. NA to par, NA. Ano po, boss? NA na. Apa. Shout out. Big boy, the bass master. Kumagat din. Kumagat din. Isang oras na tayo naghihintay eh. KO. Matamaan ng puta. Patay ka. Gago ka. Huli mo ako. You're done warming up. Stand by for deployment to the war Ano zone. yan, anak? Hostile dropping into the Bukas. area. Watch the skies. Kaming gabi, pwede yan, pero bili mo na. Alam ba tayo mag-fishing? Pwede na ako sumama sa inyo fishing sa next month. Fishing tayo sa Bishop. Battle Royale. Pili. Drop point for your team, soldier. Ano ba yung mga red na yan, Makoy? Gas Alam mo ba yan? fast. Get to the safe zone. Mga numbers yan tol eh. Pupuntahan mo. Mga mission yan eh. Parang mission. Ah, Really, mga suki. Tagging buy station. Buy Tayo. station. Mark out. Buy station. Understood. par. Tayo dito tayo. Eliminate all targets in the AO. AR here. Marking LMG. Go get that SMG. Rodat. Indicating waypoint. kasya na. Head Saan pa? left. Put out na, mamaya. Uy! Tao. Indicating waypoint. Ano tayo, Recon? Tingin ko na yung Recon. Objective updated. Secure that position. Ah, loadout na. Rodat. Kulang. 1-2. Kaya na dito eh. Kulang nga. Ay, hindi pa pala tapos dito eh.
Indicating waypoint. Yun. Load out. Tara. Ay, bullshit mo. Load out na para uminit naman yung baril ko. Yan. Bago mamatay. My way. Out. Papainit no, Tot. Para uminit naman sa kamay. Drop inbound. Bago man lang mamatay. Oh, shout out. Yes. Shout out. Malupit. UAV, Tol. Out of my way. Out. Oh, pero wala. That catch Load is lang up. ako ngayon. Coordinates marked. Enemy vehicle. Shout. Uy, kalaban. Gas is closing in. Indicating waypoint. Cancel that. Di ka pa looted dito. Stand by for cancel that. Out of my way. Out. Yung blue, hindi looted. Save me a seat. Assault mine. Basalt mine kami, Tol, ah. Kala niyo po si Gaze. Enemy taking straight shot. The Nurse Wanderer. Coming. Uy, dyan na. Tara, Tol. Dala sa akin. Meron. Explosive charge prime. Patay, si Kolokoy. Wala pang Boss Chan, sino? Your teammate has entered the gulag. Hanap lang akong Surviving bala, earns them gago. redeployment. Wala niyo bala extra. Anong bala niyo? Ay, ano pala? Dalawa yan. Ano na ako, Walang threat. loadout. Ito na threat ko, ah. Walang loadout. Tagging Ay, small nako. cal rounds. Double threat na ako, ah. Boss triple. Anong kulay mo? Ito na. Wala. Ay, violet. Ayun. Ito na. Patawid na. Sighted on Dito na. target. Gas Nasa station. crate. Nasa container pala. Dito na. Tara. Done in. Make for target. Ay, ginugod akong pucha. Pati nila. Dito ako ng kasama niya. Gulag. Survive and you can redeploy. Fight to the top. Get yourself sorted. You're up next. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Baril. Time to earn your freedom. Ay, connect na puta nung... Yeah, you kick their ass. Stand by for redeployment. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Looted na dyan. Ang pa. May 500 pa. Kain na siguro to. Indicating waypoint.
Pwede na. Wala naman buy station dito. Tangan natin ng car. Walang to. Meron dito. Kunin ko. Gas is moving in. New safe zone located. Hold up tayo. Daanan natin tapos bilhin natin. Tally hostile care pack. Hindi. Ha? I can drive. Alright. I'll drive it. Saan tayo dito? Tagging buy station. Tagging buy station. Alright. Ito. Para dalawa. Mark the supply contract. Polluted ah. Lalayo, wag kang lalayo. Get to the target. Ay, pangit. Baka may malot Kompleto na. Huwag na lang. Ay, di. Malayo kasi. I'll drive it. Alright. Ay, parcel oh. Ay, fire Sakto, sale. oh. Sakto. Nahirapan pa kami mag-loot. So, parcel lang. Sige. Para sa atin siguro kung meron ka. Kung mga senyales. Ay na tayo ng Care package spotted. selfie pala. Friendly UAV overhead. Anong kailangan natin? The safe zone. Ito. Meron dito sa buy Enemy station. UAV overhead. Bili ako ammunition ah. Enemy UAV overhead. That cash is ours. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Tayo. Tayo. Regroup ba? Regroup. Dat na lang ano. Ito. Fuck it. I'm driving. Enemy UAV overhead. Pera? That cash is ours. Pwede pa kayo sana bumili ng ano, selfie. Ammunition ako dito. Enemy UAV overhead. Indicating where Tada. Kunin niya pera. Lag ko, gagi. Enemy UAV overhead. Out of my way. I'll drive. Pera, Enemy kunin niyo pera. UAV overhead. shotgun. Yun ako na. Kunin niya pera. Para Ito ba nakuha? Yun. Contract time expired. Stand down. Number. Shotgun. Pababa sa taas. Tara, tara, tara. Saan tayo? Meron sa taas. Tara, tara, tara. Bumaba, bumaba. UAV overhead. Pasag. Ilan yan? 4. Double team. Ah, na-restrict pa talaga. Apat sila. Enemy UAV overhead. Ayun na. Down. Out of my way. I'll drive. Napasabog ko yung chopper eh. Tagal naman sumabog. Sana tuloy bala. Yun, disabled.
Sana silang Ay, nandun ako chopper. dyan, oh. Knowledge waypoint Ah? forward. Nandun ako sa blue. Baka pa. Something ko. Meron dito bomba. Go get that Keep lethal wait. grenade. Sa taas pa rin. Uy, Taking fire here. Toilet. Can do window, can do see. Down isa. down yung nasa taas. Uy, shit. Taking fire here. Tara, tara, tara. Hindi tayo mananalo dyan, tol. Airstrike ako. Meron dito. Meron dyan sa'yo. Ayan. Dito. Knowledge waypoint forward. Waypoint marked. I'm hit. Dito pa, baba Tally pa. one. Almost broke. Isa lang. Walang baril. I'll take the wheel. Baba lang, baba. Throw a nade. Wala na, tumakbo. Ang lag ko kasi. Gago. Out of my way. I'll drop. Fighting fit. Pag meron dyan ah. Yan na. Dito na sa akin. Dalawa. Down one. Tally one. Cancel that. Nasa ano na. Kung ako namatay, nandun sila. Dalawa. Kanina. Bumaba dito, tol. What? Iba pala tayo. Wow. We'll settle the score. Dali. Siya pang Jollibee. Ang Jollibee. Warm up lang yan.
target practice while you can. We're deploying soon. Done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for the team. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Ay mga boss. Suki. Suki tayo. Oo. Gather Ay, up on ayun. location. Mas dyan, marami dyan. Pindot lang yan sa akin. Lang. Saan tayo? Punta ko. Airport tayo, tol. Saan? Ah, sige. Mataas pa naman ako. Hindi tayo mag-load out mamaya. Vendor mark. Uy! Kasama pa! What the fuck? Nasa taas ng... kalaban. Nandito sa ano? Sa orange airport. Bounty target has been marked. Kill 'em. Dito na. May third party rin. Sighted on target. Bang, wala tayong barrel, man. Bago, tapos gaya na sa ano. Ilis ko sa gulag ah. If you survive, you earn your freedom. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. Meron. Done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Doon. Nasa green. What the? Aware. You're heading back to base. If your team has the cash, they can pay for your release. Bakit? Hindi. Meron. Bukas pa kainin. Tol, by station nga, tol. Tagging Yun, aid oh. station. Dalawa sila. Under hostile fire. Wow! That's a kill.
Gago ka? Shit. Mabding! Ang mga trip na to, sabi ng pan. Sino ko ilang malakas? Tama to. Trophy system online. All by station, pink yan by station. Tagging aid station. Ay, may pumuntang sasakyan doon sa buy station na yan. Vehicles rally point. Karon. Iwas ka na lang dyan muna. Hindi mo na lang yung scab. Contract objective marked. May buy station din dito. Tagging aid station. Tayo lang pero mas safe. Setting vehicles rally point. Kalaban. Oy, oy, oy. Open na, open. I'll take the wheel. Dalawa. Ayun po, Station may to. pabagsak. Ay. May bumagsak sa building. Eh, meron sa roof pa.
Tol, dalawang loadout dyan. Kunin, tapusin na natin yung ano tol para mabuhay. There's a fight over there. They're fighting. There's Salamat. loadout na lang tayo. Ayan. Pupunta ba kayong loadout? Saan tayo? Hindi na meron Punta dyan. tao. Saan tayo? Sa loob ng ano? Ano yun? Tao dyan. Ngayon ko lang nakita Tara, yun. tara, tara, tara. May tao sa likod, may tao sa likod. Saan ka ano? Tara, loading, Green. loading. Igapin kita, Nag-start Green. pa ako, nag-start pa ako. Ay, nasa taas ka ba? Ano ba dito? Saan ka mag-loadout? Doon tayo sa pinagbuhayan. Huwag dyan. Kalaban, may kalaban, may kalaban. Oh, sorry, sorry. Atay tuloy si ano, John Wick. Ayun na tayo. Saan tayo? Nakahabol ako eh. Wala na, wala na. Contact here. Stop. Ring station ako. Sige, sige. Dito na ako. May pera ako pambuhay. Twin Towers, marami ah. Meron dito. Walang buy station ang po. Yun. Looted na. Piling ko lang siya na, John Wick. Enemy UAV overhead. Thank you. Ay, nako. Di pa looted masyado yung train eh. Field upgrade here. Oh, I'm not lagging anymore. May group tayo dito sa train. Gas is moving in. New safe zone located. Eh, yun, scab, scab. Scavenger contract marked. Konti na lang para pera kailangan. May bumaba dito. Coordinates marked. Copy, copy. Kumuha na scab yan. Supply box located. Move to secure. Enemy UAV overhead. Objectives updated. Move to the next location. Marking LMG. Pwede na par. Got a field Meron dito, upgrade. meron dito. Acknowledge waypoint coordinates. Ay na. Para sa akin. Meron sa akin, meron sa akin. Buwan ko yan. Loading na. Buy station tayo. Walang buy station. Tara, loadout tayo. Pwede na ba? O, pwede na. Pwede na pero walang buy station. Ground.
Tagging buy station. Ay, meron pala dyan eh. Sa harapan natin. Pero sa akin ah. Sino? Tantal ba? Tantal na. Sa likod ko. Sa bubong kanina. Loadout muna tayo. Enemy UAV overhead. Ikaw na. Objectives updating. Move to the next location. Nandito. Knowledge waypoint forward. Contract complete. All supply boxes located. Tagging a bounty contract. Loadout. Objective is to Ako, eliminate the bounty. may tao pa dun. Ay, bumili, nag-buyback. Bounty target is down. Harap ka na. Well done. Patay na. Harap pa na ba? Ano, meron dito sa akin. Meron sa akin. Last game ka ba? Uy. Lakas naman magtaas nito sa Trophy system is live. Piliin ko lang siya na. Okay, backup. Bili, tapos loadout. Bili ng loadout, tapos bili. Yan. Dropping money. That gas Katap. is out. Kapera. Drop on the way. Papala ko plates. Kailangan nyo plates? Ako baka meron. na. Anyone need body armor? Saan yun? May plate siya. Saan yung... Clean up ko dun sa ano. Ay, sa amin nga. Ay, sa taas. Loadout yung plates ah. Philips. Siya. Under hostile fire. Uy. Enemy precision Ako. airstrike. Take cover. Gago, malam. Baba muna ako, Lods. Teka lang. Sige lang. Teka lang. Ay, hindi ka nadali. Hindi ako natamaan. Baba ka, Tol, baba ka. Ay, sige, baba ka. Ah, sige. Baba ka, Lods. Malis. Punta na. Tinan mo to. Ulit, Tinan mo. Mali yung presyo yun. Gas May pababa, Tol ah. May Armor. located. Marking armor. Umalis na yung ano, kanina. Bili kayo UAV par. O kaya ano, selfless. Mas maganda pag mag-right yata tayo, ano? Mag-left. Uy, may pumasok. AV. Meron sa inyo. Meron sa loob niya. Nasa baba lang natin. Sa bubong na. Ay, nandun sa bubong. Nabawasan ko na siya eh. Ayun. Nice. Patay na. Inbound. Nilubot ko. Hard drive tayo. Oh, right tayo. Siguro. Oh, right tayo sa mga pader. Sa pader tayo, likod. Knowledge waypoint forward. May tao dyan, Tol. Ah, sa Ay, pader. meron dami. Meron sa blue mark. Sama nila to. May satchel Kaliwa dun. tayo, Ah. kaliwa. Anyone Isa need lang. body armor? Saan tayo? Ito na sa harap ko, Dito. par. Oh. Saan tayo? Ito sa border. Ay, sundan natin siya na. Pwede dito. Easy kill to nandito. Ah, mayroon sa harapan mo. Asa yun na. Paket sa akin, par. Ah, nasa baba mo. Sa baba ni Blue. Ping nyo. Throwing thermite. Ay! Hindi ako nasanay sa baril ko na to.
Saan tayo? Kanan. Uy, meron dyan sa Meron ano. sa good mo ah. Nice. Mga tayo. Indicating Meron sa waypoint. building dito. Tagging Kaya pa buy yata. station. Kaya niyo dito. May nakabang na rin Ayan. dito. Tara, tara. Dito tayo rotate. Dito tayo rotate. Ganda dito. Saan? Marami kasi dito sa... Dito Acknowledge waypoint coords. natin Ay. sa building. Dyan, push right kayo. Ah. Meron dito eh. Pero Indicating dalawa lang. waypoint. Pero, para UAV pa siguro. That cash is ours. Kung kasa pa. Uy, Ay. nabuhay. Ah, Salamat. UAV. Pop mo UAV. Di ghosted dito. Pop ko na, popping. Ah, sige, pop mo na. Umabol. Yun ah. Salamat. Friendly UAV overhead. Naog mo di, Prince League B. Sa mga baril Naog yan. ka mo mo. Enemy UAV overhead. Dito tayo. Likuran natin. Ah, likuran natin. Pa-drop na lang ng isang plate dyan sa likod nyo pag ano. Okay. Natatala. Salamat po. Launching armor. Remaining. May extra kayong baril dyan na hindi nyo ginagamit. Ito, dropping boss oh. Barrel. Natatala. Ikaw na. Okay na. Salamat. Makoy, idol. Yes. Fine. Wala na dito, may ibang team pa. Dito. Ibang team. Dalawa na lang to. Kuha kayo barrel. Sa loob, may stand kayo. Wala. Ah. Saan loob ba? Dito loob, stand. Stand. Stand par, stand. Ito. Ah, meron pa sa bush. Ito, nakaano. Puta, nakaano. Lupit. Nakatago sa bush. Keep the pressure on. Grenade. Walang laban dyan. Meron dyan ah. Hey, God. Down, pareho. Oh, down lahat sila. Oh. What? Meron pa sa likod eh. Oh, shit. Tatlo pa pala. Gago, nagkakampla sila sa loob. Ang lapit ng Hindi ko strategy nakita, nila, no? Puro, ano? Right, Kala ko chill. dalawa lang. Boss, ano na ako? Ka na ba? Thank you, boss. Thank you. Si boss, thank you rin. Bait kayo. Ayan. Science. Wala akong ano, mga stun at saka ano. Wala tayong mga lethals. Bakas makakansel na yung mga yan. Stick grenade. Dapat ano, ang ano nila dun ano. May nakatago sa bush, boss. Oo. Gago yun ah. Ako nangyari eh. Vision. Wala kayong mind bite. Wala na akong main bet par. Pigs, di ba sabi sa sali daw? Si Jigs? Wait ka lang.
Invite ko na lahat eh. Trios mo na? Naka riot shield ang puta. Riot shield. Shit. Hold it for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy dropping into the AO. Enemy dropping into the AO. Warm-up's done. Time to kick this off. Saan tayo? Mga lodge. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Pili. Yeah, boss. I see you drop there. Dito. Walang bay. Ay, meron. Ha? Tuloy? Sige. Tuloy. Ay, may una na par. Sige, lipat tayo. Scavenger contract. Hard copy. Ay, par. Yan na lang ako. Sabay station? Sige. Favorite. Enemy UAV overhead. Hindi na ako nakaabot. Alright, lads, let's get it done. Sunod ako dyan.
Makalot kami ngayon. Punta kami sa'yo. Dito na lang? Tayo mo kami dyan. Konti na lang. Eh, Kulang pa. Konti na lang. Ayan. Armor Ayan na. tala. Ralit sa... Ay, full na ako par. Tara, let's go. Pwede na par, pwede na. 5k. 10k pala. That cash is out. Pwede na, pwede na. Pwede na. rinap ko na yung 3K. pera dito. Yan ko kayo ng smoke ha. Popping smoke. Smoke me out. Smoke me out. To? Ang mga cakes. Cakes. That cash is ours. Ano na kaya nangyari dun? Get that adobo. Loadout drop headed your way. That cash is out. Pero, Ano sa aray? Katay aray. Ay, pwede pa UAV. Ay, binili ko na ng ammunition. Sige. Full ammo. Someone get that item. Ground. Claymore established. Meron dito sa taas. Wala mga loadout to, walang buy dito. May presi pa. Ha? Gago yun ah. Gago nga. saan yun? Pumasok eh. Saan? Ito. Blue. Acknowledge waypoint. Go get that tactical grenade. Cancel that. Butang ko ah. Isa lang yan nandyan. Saan yun, banda? Siyata. Tumakbo na yung bumabaril kanina. Ano sa taas? Dito. Indicating waypoint. Pumalik. Ito? Acknowledge waypoint cohorts. Nasa taas? Oo. Ay! Dito sa taas? Second floor? Tangin ang... Yung ginawa ko. Ako naman. Uy, daily flight. Tara, Lods. Tapusin lang namin, Lods. Patay natin ito na, sorry. Tara. Gulag. Survive and you can redeploy. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Thank you. Now go Thank sort you, this intuition. fucker out. Yeah, you kick their ass. Stand by for Tumakbo na. redeployment. Thank you. Ayan na. Tumakbo. Tapusin lang namin, Lods. Wala ka ng baril. Ito yun. Ha? Kung anong isa. Tumakbo na, par. Dito, na. bumalik sa neighborhood.
Ano yung loadout ko? Kinuha ba? Ginawa niya. Ang baril. Tao ba sa blue? Yung pining mo? Armor, go get it. Ah. Eh no, may bubili. Ayan, no? Enemy UAV overhead. Ano dito? Tagging buy station. Tara, andyan na yung gas. Tara, gatekeep na lang natin itong mga to. Katruck din ah. Enemy UAV overhead. Tayo TV. Diretso lang. Meron dito sa TV. Diretso Meron na tayo. ba? Meron sa taso. Ito. Indicating waypoint. Lang. Go lang tayo. Friendly loadout drop on the way. Ito, may tumatawid, oh. Coordinates marked. Gas is moving in. New safe zone located. Uy, ano yun? Dito. Parang Matrix ang puta. Allied cluster strike inbound. Walang nakita yun eh. Ano ba makuha yan? I can drive. Pwede makuha yan. Makuha. Kaya ata. Diba? Ay, di pala. Ay, hindi pa. Pangat ang loadout. Gago. Ayaw. Di makukuha yan. Chopper ano? Tara, tawid na tayo. Meron pa sa left side natin. Ba't hindi ako nag-loadout? Tanga ko naman. Ay, ano pala? Tanga pa. Yung. Nasa taas pala yun. Okay lang, tanga. Katong yung napatay dyan kanina sa green. May loadout ata yan eh. Yung ba't Meron. dinanan? Gas moving in. May loadout yun eh. May Enemy sniper ammo kayo UAV dyan? overhead. Ay, may tao dun oh. Mover here. Ah, di tayo dyan. Dito tayo. Gatekeep tayo. Ibang direction tayo. Punta Sakyan sa tayo bridge. train, no? Yung sakyan sa bridge. Ah. Engage that enemy vehicle. Punta tayo train. Train station pala, sorry. Pasakay na sana ako eh. So, AR here. Assault rifle marked. May AR pala tol, eh. saan kayo tawid? Ay, train pala tayo no. Ah, train station tayo. Madami kasi marisitan dito. Mainit din dyan.
Meron tao dito, train station, taas. Taas. Oo. Ayun, kita ko na. Ilan yan sila, tol? Dami nila. 3. Tara, pasok tayo. Loob. Loob lang tayo dahil. Left side tayo, left side. Tayo mga contest na. Sila sa... Mover here. Marking target location. Cancel that. Hostile foot patrol. Acknowledge hostile foot patrol. Natantay Nasa ko taas ang sila? cancer rin. Acknowledge Enemy located UAV tango. overhead. Mover here. Ipat. Gas is moving in. New safe zone located. Uy, Ayun sa likod. Ilan yan? Pamama yun. isa lang. Gamit niya. Shotgun. Yan sila kanina eh. Ay. Uy, Sayang. Tape ako. Tan ko sana din by an isa. enemy team. Stay sharp. Tan ko dito. okay. Punta ko dyan sa... Kakakit ka par. Sige, Ah, sige, sige. tol. Gas is closing in. Orange mark sila, tol. Dito sila. Indicating waypoint. Let's get to the safe zone. Ito na. Hostile spotted. Uy, meron dun si ano. Sighted on target. Nasa bundok. Ang tamas na ito. Marking target location. Sa orange din, meron. Uy, gagawin na. Keep na lang natin yan. Paano ako? Mga busted eh. Taas sila par, dito. Enemy UAV overhead. Ibang kalaban. Ito sila. Acknowledge. Uy! Nakuutan ng po siya. Bounty mo yata yan. Ay, bounty ba ako? Ay, hunted ba ako? Tara, dito tayo par. Unahan natin yan. Tawid din. Dalawang team nandyan eh. Wala kasi tayo marinig. Ingay. Kaya nga eh. Nasa taas. Sa bandang blue. Yan, sa taas niya. Leto Lods, Intuition. Tagging about contract. Palit ka mamaya sa akin.
Tara para. Kunin ko lang tong bounty. Tambay. Sarap niya. Yun. Thank you. Marking armor. Yes. Alive. May mga baril ba dyan? Ay, nabitin. AR over here. Friendly UAV Oh, meron sa likod. Harap natin. Waypoint marked. Gas is moving. Fire pa rin. Ah, sorry. Cancer pa tayo. Okay lang. Teammate engaged the gulag. Surviving Let's get earns to the some safe redeployment. Naubusan kasi yung bala. Naka-snipe tol ah. Ang bandalot. Bandang is. Your teammate is redeploying. Stand by. Ito yung baril mo, lads. Ay, nako. Assault rifle marked. Malas sa... Uy, nawala ulit. Bakit lang? Anyone need body armor? Ginawa mo yung baril mo? Yun. Pa-drop na lang sniper. Nako. Total ah. May baril ka na, Jar? Meron na. LMG at saka ano. Ako. Kuha mo yung baril ng ano. Side na tayo. Uy, dyan na pala. Shit. Side Kanan? tayo, left side. Left side? Indicating Open to. Ay, kung gusto niyo mag bakbakan, pwede tayo right side. Work. Kailangan play safe tayo, tol. Play safe lang. Sige, pwede naman. Baka may nagka-camp na kasi dyan eh. Basta ano. Wala pa dito. Wala sa ibigan. Saan tayo? Pero na, for sure, meron na dito sa mga bahay. Damn. Saan na plan tayo ng cover, tol? Tayo, antay tayo loader. Gas is Yan moving. na. New Ayan, safe zone yan. located. Ayan na. For sure, yung loader nasa harap mo. Sa circle. May na dito. Hindi pa pala. Loadout drop inbound. Yun, no? Sabi ko na. Bit na po, gag. Uy, isa lang. Pero mamaya na, tol. Mamaya na. Okay. Lang ako. Ay, baba. Okay, ikaw, gusto. Unti-untiin na lang natin. Unti-untiin natin. We're out of time. Scrub the Ayun, may contract. naglalakad na dito. Tumatakbo na dito. Make Sa for green? target location. Never mind. Baril siya. Oh. Kakabuhay lang. Parang ko may lint dun. Gapangin nyo na, tol, yung loadout. Para, ano. Masyadong mabagal yan. Gas is closing in. Meron dito Sa loob, meron sa loob. Huwag kayo papasok sa loob. Ping. Agos na ako. Okay, backup lang. Teka, tol, nakabantay ako. Doon lang tayo sa likod nila. Ang baril tong kinukuha ko. Sa akin yung AMAX dyan. Mali-mali Gusto ang mo naman putya. agos, pwede naman. Mali-mali yung nakuha ko. Wala na sa kanan, clear. Uy. Got gas inbound. Safe zone relocated.
Pero dyan sa loob, ingat. Kaya niya tumakbo dito. Pag gusto na kayo dyan. Throwing stun. Ay, meron sa loob Par. Wala ka sa bala. Di na ako papasok Sige. Sige na ako. lang, sige lang. Safe na ako dito. Ganda yung snipe dito eh. Wala kasi ang bala. Naubusan pa ng bala ang puta. No way! One. Nice wipe. Wipe na na. Okay. Wait na yun. Sama kayo, Meron to mga sama bala. kayo. Ayoko tong baril Para ko may na to. backup. Under hostile fire. Meron na sa ano. Pwede pa sa ano. Tara. Ay, wala akong ano. Ito pala. May gas mask ka. Let's. Pwede. Wala akong gas mask eh. Dito tayo. Pwede Abot tayo pa dito. kaya? Abot pa. Ata. Ay, di na par. You. Nice. Kapang ka lang. You've had worse, soldier. Yan. Ayos lang eh. Ay! Ano ka, tol? 2v2 na lang pala to par. Ako na last. Kaya niya yan. Yan na. Uy! Bye! Science, ah. Yun. Kala ko aabot pa kanina sa gas. Kaya ano, Late na yun. Gagi. Sayang. Dalawa na lang pala kalaban natin dun. kamumove lang pala ng gas sa ano. Kaya ang layo ng trinavel ko. Kala ko ako nakakuha ng ansay. Ano kasama natin? Uy, daily flight. Daily flight. Yo. Daily flight? Tagapagligtas? Pabuhat. Palit ka sa akin, Lord, sa intuition pag ano. Buhat. Ikaw ang bubuhat sa amin, tol. Maghatid na ako mamaya. Kung siguro yung gamit ko yung ano ba yun, yung pang ano na gas mask, abot siguro yun ano. Salamat Jedrick Hapitana. May tayong gamit mo tol, yung M16. Ganda yan tol. Si Kumbus naman. Hindi ko pa nasanay. Na ano ako na pag ano napapagkamalang kong auto yung M16 ko kaya sabi ko ba't na walang bala kagad sabi ko M16 pala burst pala. Kaya kasi. Oh. Tol. Wala.
Science. Oh, ito na naman yung pabalik-balik oh. Ay, na sa lobby ko, tol. Ah, sige, sige. Ikaw mag-host. Lipat tayo kay ano, The Barrage. Uy, John Wick. Read mo ba si ano, John Wick? Girlfriend mo yun, tol. Ha? Pinad ko. Ko pa na-add si John Wick. Pinad ko siya eh. Nakalimutan May ko. kontra. Science. Sino ba yan? John Wick. Ay, ito. Bait ka na. Inad ko pa lang sa ano eh. Sa friend eh. John Wick eh. Ay, invite to. Pwede pa lang i-invite sa ano, recent lobby. Oo. Ngayon ko lang alam. Yan. Yun. Jin. Nakalimutan kong Go. i-add kanina. Oo nga eh. Kalimutan mag-asan. Tapos nagkaiwala yan eh. Buti na lang may recent lobby. Labi.
Kaming nakabukas ah. Marami ba? Anong araw ngayon? Yes. Ay, Wednesday. Pa lang eh. Pag Biyernes siguro, marami nakabukas niyan to. San mga saglit lang yan eh. Tapos inuman na, Friday. Hello? Nawala? Nawala sa The Barrage. Low. The Barrage. Daily flight. Wala pa rin ah. Hindi lumalabas yung pangalan mo sa ano? Sa party ko. Bagyan tol. Kala ko. Okay namin sa Ayun, meron na. Okay na. Okay na. Tagal ngayon ah. Nag-update yata sila eh. Hindi. Madali lang yung kanina. Yun. Ganyan din sa akin eh. Pabalik-balik eh. Pero pipick up yan mamaya. Naghanap lang yan tol. After 1 hour. One hour. Oh no, ba? Warzone, ano ba?
Pasok. Other. Yun. Pasok din. Let's celebrate. Check your gear and weapons. Planes are making ready for Celebrate. deployment. Galing ah. Sa likod pala. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Alright, soldier, mark a drop point for your team. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Sandali, sandali. Ipili. Scavenger confirmed. Locate for target location. Scavenger contract. Hard copy. Dami, dami. Dami pare. Dami, dami. Jer, Dito na. dami dyan, Jer. Wala dito. Heading out. Bumaba ako dito ah. Alright, lads, let's get it done. Dami dyan. Teka, Jer, dito ka sa amin. Sige, sige. Yay! Fuck God. Move to the target
target area. You don't have long. Enemy team is tracking your position. Tatlo na tol ah. Tara, pwede na. Taas, taas, taas. Loading Wala dito. tayo tol. Tara, Lodi. Loading dito. Tara, tara, tara. Tayo natin yung bako. Wala mga baril yung humabol sa kanya. Uy! Under hostile. Ay, sniper pala. Pero tol. Ako? Biging pera. Okay, ano yung likod ko? Kulang pa yan. Okay, sige. Laglag yung pera tol. Nakakot na natin. Bata mo dito sa likod siguro. Sa likod na lang ako. Maghintay. Sige, sige. Got a loadout drop inbound. Sana di sumangit. Uy. Orange na naman. Taking shots Oy. here. Ito, may isa armor tol. Kay Pin. Armor. Ayun na, meron na. Meron na. Pa-snipe. Movement. Pero naka-snipe. Nandun. Sa Yo. ating ko. Copy. Lumayo siya. Lumayo siya, lumayo. Time is up. Objective failed. Loadout dito. Coordinates marked. Taka dito, min. Aray tayo, min. Tol, may extra armor ka? Wala na. Para sa akin, dudes. Broken. Ito, para. Sorry. Armor here. Sige lang, tol. Sayang, di pa na down. Sniper ammo kayo dyan. Got gas moving in. Meron ako 16. Meron ako. Sige, padrop na lang. Hindi kayo gumagamit lang. Nakala mo yung sniper? Sniper. Ayun, meron ako sniper. Large cow there. Ito, Jero. Medical supplies right Safe. here. You lost the enemy trackers. Repositioning. Loaded yung aray tol. Sige. Located a pistol. Sab lang ako sa Munition box ako. Wala na bala. Moving. Tara. Bawa. Tama natin. Ay. Make for target location. Anyone use this? Para may kalaban nyo. Para may bala yung kalaban mamaya. Pagpunta na lang dito. Flashbang sent. Ayun. Ako yan. May tapo.
Sa gitna na pala tayo eh. Ay, hindi pala. Di tayo. Tagging buy station. Bumili dito. Cancel that. Buy station identified. Ayun, may nag-load out doon, oh. Mabingo Tok na tayo. Saan yan? Nag-load out. Gusto niyo mamundok dito? Marking target location. Bili tayo. Buy station. Tagging buy station. Affirm. Buy station. Meron dyan. Dito na. Bunker. Positive contact. Positive Kita mo? contact. Oo. Dito na sa bahay. Positive contact. Disregard. Chopper papunta. Hey, Chopper. Enemy helo. Dalawa. Coming. Saan? Lumabas Kamartal? na, nandito na. Coordinates marked. Coordinates Dito. marked. Dito. Hostile in the open. Meron isa dito. Never mind. Meron pa. Waypoint. Movement. Eyes on shooter. Meron dito sa loob. Loadout drop inbound. nice. Ay. May loadout sa likod. Post tayo. Got gas inbound. Safe zone AV muna tayo, AV muna. May tao dyan eh. Bumili. Oo. Ay, may tao pa rin dito. May bumili. Ghosted. Ano to? Wish mo lang. Wala sa sensor. Ghosted. Bila kayo, AB. Friendly UAV overhead. Ayun, Dito na. tumatakbo. To. Ito pa pera, bili pa. Marking target location. Hostile foot patrol. Tumatakbo. Hindi. Kaya, 1 hit lang yan. Sige, barilin nyo, ikutan ko. May motor. Nice. Kimak na lang. Relocating. Meron pa? Parang ghost. AV again ah. Copy cash drop. Meron dito sa taas. Spotted some cash. Ay, isang UAV. Bili ka shell. Oh, Ay, yeah, sakyan papunta sa inyo. Isa lang. Gas is closing in. disable na yan. Hostile in the open. Recon coming Meron ba up. sa likod par? Likod. UAV entering the AO. Saan likod, tol? Yung likod. Head now. Enemy marked. Yung likod. Dito. Pero ito, ping ko. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB Yun lang, dami sa baba oh. Friendly UAV overhead. Parang meron dito kanina. Waypoint marked. Repositioning. Nag-snipe dito sa taas natin. Sniper sa taas natin. Ako to. Ay, go. Okay. Diyan ba siya baba? May bala ko. Ako kailangan niya. Baka na pala. Wala akong bala. Anyone use this? Loadout sila par. Dito. Coordinates marked. Enemy
Rock isa. Copy. Enemy UAV overhead. Yung left side para. Yung nasa left side. Yung kanina pa. Marking waypoint. Broke yan. Copy. Sige, Down na pala isa. tayo. Positive contact. Isa pa, bubuhay. Disregard. Bubuhay. Truck na yan, 1 hit. Shit. Yun, patay. Nice. Gago, tumataas na natin. Check natin. Meron. Hindi pala. Taglagyan yung bala niya. Yun, tumusugod oh. Tumusugod. Beam niya. Isang squad. Crack. Down isa. Dalawa yan. Dan isa. Pwede sugod right side. Pwede sugod ang right side. Pwede ka sugod green. Enemy Gre-rest ang UAV isa. overhead. Nice. Nice. Enemy UAV overhead. Kana kong Para bala. pa nagtatago, tol. Dito tol, isa lang. 1 hit lang yan. Shit. Gago. Cancer ka pa dun. Saan ako bala? Ang mga bala ba sila dyan? Ay, nga, ammunition box pala dito eh. Di ba may tumatakbo pa Friendly dito? UAV overhead. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Iba ako ng bala. Gas is closing. Get to the new safe zone. Hindi tayo sa ano, may cover. They're returning to base. Cancel that. Sa gitna tayo. Buy station identified. Tagging buy station. Pakidrop yung ano niya, 200. Tolo. Spotted Pera, tolo. some cash. Ay, dito na kami Last lodge. na yun, na-wipe na ba natin? Saan? Gago. Yung isang team Ba, tol? lang. Dito. Punta kami buy station, Lodge. Uy, shout out, Aisel, Icong. Salamat. Na-wipe na ba natin yun, tol? Yung isa lang, yung team na dun. Yung nakatrack. Yung nakatrack. Ito para, pwede pa UAV para. Sige, baba mo. Paging sa atin papunta. Hostile. Recon coming up. UAV entering the AO. King. King. Paring kinky. Uy! Most wanted target Ayos. neutralized. Well done. Di tayo, sa gilid. Stand by for coordinates. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Sino ba tayo? Squad? Recon? Eh, recon tayo. 3 selfie. LP na ito. Wala man. Lakas na. Talang. Anyone need body armor? Recon contract ready. Loadout na pala Mike, to. recon contract.
Objective updated. Secure that position. Galing. Layo. Ang gitna talaga, no? Okay. Pagka-activate mo ng recon na yan, eh. Acknowledge waypoint cohorts. Ang gitna. Siguro. Tanggal map to. Sailor Moon. Pangin naman. Balak natin. Circle, lang circle. ito. Gas is moving in. New safe zone located. Siguro tayo. Moving. Enemy marked. Moving here. Layo niyan, tol. Oo nga. Waypoint marked. Espada dito. Go get that tactical grenade. Espada ni Ito baka Badzula. may galing sa aray. Pada ko yun to. Wait a minute. Uy, saan yun? May sniper. Ayun o. This one's mine. Waypoint marked. Diyan sa green side ang sniper. Whoa. Oh. Movement. Losing ground. Pwede ko na recon, man. Open ko lang yung recon. Yan yan. Ay, wag. Op. Ano yung location din natin? Left side tayo, ta? Sawid na. Oh, ay kayo bala par. Ano Ando. ba maganda? Left side tayo. Moving here. Ngayon kayo dyan, ah. Tara. Meron dyan kanina. Tatawid din tayo mamaya. Ano, dito na muna tayo. Kayo. Sige. Tawid na. Kayo. Ay, doon na pala si Deliflet eh. Tara. Pwede tayo. Chill muna tayo dito. Kaya na, antay-antay tayo sa circle. Pwede mo na dito. May edit naman May dito. nag-iwan dito ng pera. That cash is ours. Sino nag-drop? I-clear muna natin dito, tol. Dito na muna tayo sa ano, blue side. Waypoint marked. Oh, sige. Forget Taas it. sa purple. Una. Ayun. Yan na muna tayo. Gilid. Di ako ghosted ah. Maging dikit sa akin. May bumili sa ano, dito. Spy station identified. Ingat kayo dyan, ha. Huwag kayo push masyado. Ano Right yan? is done. The area's cleared out. Gas is closing. Get to the new safe zone. Tara, tawid Tingin tayo. ako dito ah. Sharpen up. Acknowledge Sana. waypoint cohorts. Make for target location. Natin yun. Loadout drop inbound. Dyan tayo, gitna. Kayo. Magpo-cross din pala. Tama pala yung nasa Dapper. location na. Close lang ako ah. Movement. Squad. Enemy UAV overhead. Disregard that. Ghosted na kayo, di ba? Ito, kumuha ng loadout. Marking Cross waypoint. na tayo. Copy your mark. Cancel that. Loko tayo ng Tara, dyan sa gilid Saan lang, yung ah. loadout isa? Dalawa. Movement. Dalawa ang nag-drop dyan. Dalawa. sa blue. Moving here. Disregard that. Green side. Green side. Copy, kita ko na. Sige. Ulit ko ng bahay, men. Make for target location.
Yung truck. Gas is Pino. moving. May tao. That's an enemy vehicle. Tao dyan sa bahay. Purple may tao. Ito na. Ito may purple. Enemy vehicle. Waypoint. Mark. Ito tumatawid sila. Tol, tago-tago lang tayo dito. Uy, tago tayo dito. Alis tayo, dito tayo. Kita kayo dyan. Meron na sa taas, yung truck. Copy your mark. Dyan kaya. Dito ako. Pwede dito ka sa iba. Yung ano. May inikutan tayo. Dito sa banda dito. Stand by for coordinates. Copy, man. Huwag na muna kayo baril dyan Yan niyo muna sila dyan. Maipit tayo Kaya na. dito. Enemy vehicle. Cancel Saan that. di bababa yan? May C4 kayo dyan. Nagsi-C4 kayo. Wala kayo, walang Meron. Ay, wala ako, tol. Anong priority natin sa left? Hostile in the open. Sarap snipe nito. Got gas Ooh, inbound. sarap. Safe zone Dito, relocated. maganda sa atin. Open tayo papatay natin sila lahat. I-gatekeep natin to para maka-ano tayo. Oo. Maka-move Dito tayo. natin sila lahat. Bitin natin to. Ano kayo dyan? I hear you. Gugula kayo baril-baril to. Tatlong teams lang yan Engage that enemy vehicle. Dapat sa Engage baba. that enemy vehicle. Nag-left ako Papuntang left. Oh shit, kita Rock ka. yan. Tol, huwag kayo magpakita. Pengin armor to. Sige lang. Angat kayo dito kung kaya niyo umangat. May armor ka, Koy. Meron na dito. Meron. Ito. Ito, tol. Bumaba siya. Ano? Transport. Enemy position. Airstrike. Pucha. May kalaban pa dun. May ano? Kailangan yung pinaparil na. Nasa gitna tayo. Dito kayo meron ko. Wow. Yung sandwich tayo. Naghihintay din sa sa kanan natin. Ipit. Yan.
Yari. Kawalaan? Kawalaan? Wala. Oo, kawalaan. Pumunta lang ako sa kusina eh. Wala eh. Ayun na nila. Restart ko lang yung code ko dala. Sige, sige, sige. Oh. Sali tayo kay daily flight. Si ano? Wala na eh. Offline na eh. Dito na eh, online. Online na. Online. John Quick. Wala siya sa akin eh. Ayun. Ayun, pwede na. Sayang yun.
Science. Ikaw, ma'am. Uy, wala. Wala si daily flight.
Daily. Anyari par. Wala si ano eh. Daily plate eh. Ikaw nga mag-invite ano? Invite ko siya. Kahit ko na tol. Invite mo na. Invite ko na rin siya eh. Ay, nag-error daw siya. Error Okay. yung game niya. Okay, hintayin ka namin, Lods. Chat niya lang. Sige. Pag ano. Sayang yung laban natin. Ikan. Wala, namatay ako doon sa ano, sa kabila, yung galing sa stadium kanina. Pero, naipit tayo. Patay natin yung kaya natin gatekeep yung... Kanina yung nasa truck. Oo, yung nakatrack, oo. Pero yung dumali sa atin, yung nasa kanan. Down. Come back. Yun. Busy. Na-error ako. The numbers to just like... Ganito na naman. Nagawa ng... Yan. Oh, wala. Wala. Tapos na yung labahan ko eh. Eh, Nakapag-tiklop na. Ulit server. Pwede ka pang kumain tol eh. Pwede pa magluto ng rice. Pwede pang kumain. Pwede pang matulog. Pwede ka Baka pa- bukas pag gising ko, okay na. Yosi mo na. Pwede pa. Pwede pa nga tayo mamasyal eh. Oh, pwede pa pumasok sa trabaho. Pagbalik eh. Pwede ka pa mag-malling. Oh, pwede eh. Tingin muna.
Pasok ka naman. Yun. Pasok ka na. Pasok ka na. Pasok. Pasok ka rin. Pasok. Suki. Pasok. Pasok. Pasok na yun, tol. Yan. Hindi na yung tatakbo. Para sa bumalik. Para sa Tapos bumalik, no? Kailangan pala sigawan, ano? Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enough practice. Time for the real thing. Sa tagal ng hintay na yan, kailangan manalo to. Battle Royale. Nararamdaman ko na. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Gas Ganda is yan. approaching your position. Move to the Buy safe station zone. identified. Buy station. Favorite. Mark out. Buy station. Understood. Baka dyan ba kayo ulit bilog? Ngayon lang tayo dyan, ah. Scavenger contract. Never mind. Tayo. Scab. Scab daw, scab. Wala naman eh. Ata. May Waypoint kumuha. marked. And now, scavenger contract. Copy. Deploy on mark. Still okay. Eliminate the target with the AO. Next objective located. May kasama ba tayo dito? Objectives updated. Move to the next location. Wala. Walang bumababa dito eh. Tara kayo dito. Marking Hello, buy Doc. station. Contract complete. All supply boxes located. Saan ba tayo loadout? Dyan ba? Aray ba, aray? Tara. Kahit saan? Tara, right tayo. Dyan na lang. Punta kami dyan. Eh, tapusin ko lang itong mga box dito, sayang din. Pupunta na ako. Ganda na sound trip ko na. Ayos. Ay, nahilo. Wala pala akong plate. Sana ang i-drop ko eh. Pero na-drop. Uy! Loadout drop headed your way. PvP. Spotted some cash.
Friendly UAV overhead. Be advised, enemy team is tracking your location. Supply run Ito. contract identified. Loot natin bunker. Okay, hindi yan. Bahala eh. Tulak. Moving on your Yan, waypoint. sarap niya. Sige. Yung mga baril to eh. Nakagawa nila dyan sa taas. Repositioning. Ikaw pala yun. Enemy marked. Ayun. Gas is inbound. Hostile in the open. Broke na par, broke na. Your teammates are set to do that. They'll fight for a chance to redeploy. Nice! May Isa pa, tatlo. Pumasok dito. Patay na isa tapos tapay dalawa. Armor. Ghosted. Pumasok sila dito kanina eh. Kapakan pala gusto mo ah. One's here. Kapatay mo. Dali ako. Dito na, papunta na dito. Surviving earns them. Ang Broke hina na. naman. Ay, kala ko nasa pa. You're in gulag now. Fight to earn redeployment. Wait for your turn now. Left ah. Fight to Dalawa kill yun it off. Nice. Just down. You're up next. Meron pa isa. Kami na ka. Meron pa isa par. Saan ka? San. Dito lang sa kanya, sa baba. Walang baril. Yun o. Par, baba. In here and you return to the front line. You lose, the fight is over. Baril na to. Likod mo. You're up, soldier. Diyan lang ata. Kasi may CR ata siguro. Kung may CR dyan. Diyan lang ata nga Plunder. CR ata par, CR. There, we're bringing you home. Naunahan ko. Sa pool ako. Kakababa lang yan. While you're back. Ayun, nasa CR dyan lang, harap. Hindi, sa baba. Ay, wala na. Walis na pala. Ay, nakaharap sa ano. Bumay! Supply run contract marked. Yung supply rin. Tangina. Marking a supply run contract. Kinuha din yung truck. Marking rendezvous vehicle.
Panic. Bunker na lang, bunker. Aid station marked. Okay. I'm driving. Sampu. Paluted. Uy, thank you, par. Dito kanina. Ah, sa taas eh. Pinili ko na. Pera. We are all in the safe zone. Dito taas. Shit. Paano natira? Taas niyan. Meron dito, par. Namatay load up. Ay, ang pera tol boy tayo isa. Kulang 100. Shit. Tao dyan. Tao sa loadout. Dami. Load rito men. Ay, load Make rito. for target location. Yeah. Out of my way. All I'm driving. Thank you. Load at the tayo. May load at dito. Silently open. May chapters na. Enemy UAV overhead. I got the wheel. Tao sa kabila. Walam. Meron yung panigurado. Sniper Diyan rifle. natin. I'm driving. Uy! Oh shit. May tae. Ito. Ito. Papunta na yung mga tao dyan. Ilan na lang? 5, 8, Go to. maybe. Paloted. Paloted. Okay, maybe. Gas is closing. Get to the new safe zone. Paper loadout. Loadout. Ayun, pwede. Ito tayo tol.
inbound. So open ko pa talaga linagay, ano? Saan bala? Yan. Parang Polluted dito. Large cow there. Amat. Assault rifle mark. We've got gas moving in. Ano yung step ko to? AK. Sniper. Hostile Ammo. foot patrol. Pakita nga AK. Yan. Pakita nga AK mo. Ha? Pakita nga AK mo. Palet? Pakita ko yung... Hindi, titingnan ko yung AK mo. Yan mo? Ah. Parking. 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 Ayun na. Enemy UAV overhead. Hostile in the Broken open. yan, broken. Cross na tayo. Hostile vehicle spotted. Enemy helo. Luto dito, man. Ano yung kas, ah? Baby. Flyer. Mark the target. Ay, muntikan. Dito tayo, may bumili dito. Buy station identified. Kanan. Copy that. Parang meron sa aray, ah. Oh, meron din kanina ata. Nagladat sa aray. Ari ata at nagladat. Ay, may bumabagsak dito. Mover here. Mover here. Nice down. Nice! Hey! Meron pa isa, oh. AFK. Ay. Located Tango. One hit. Relocating the safe zone. Sayang. Taparo! Par! Mark the target. Positive contact. Okay, tara. Dalawa yan, dalawa. Dalawa na. Stand dalawa. Stun. Enemy UAV overhead. Matata puta. Eh. Dalat. Dalawa. Kami naman na ng pera. Uy! Ulat ako, tiyag ka na. Ulat ako. Uy! Market pa yan. Come back stronger next time. Ay, sa akin eh. Sinong host? Ako ba?
Yoy. Babak nga ito. Bako? Using it. Ayusin mo? Sige, sige. Pero play mo na. I-play mo na. Using lang. Dali yan. Par, tayo muna, par. Ligo lang ako. Kaya ako mamaya. Okay. Hello. Ay, sige, sige. GG. GG. Yung May spot pa kayo para sa isa. tuition. Ay, may kasama ako eh. Ay, kasama. Sige, sige, sige. May kasama ako isa eh. Ayoko iiwan. sige. Matutulog na rin yun mamaya eh. Sige. No Ma- problem. matagal ka ba mag-online? Jar, ilang oras ka pa maglalaro? Mga last 2 games ako. Last 2 games. Last 2 games. Sige, sige, sige. Invite kayo. Ayaw. Invite kayo. Kasi ay, baka may kasama. Tropa ko. Naglalaro. Ayaw. May kasama ko pala. Pag Renny, sino pa ba? Trios. Walang sumali.
yourselves a proper warm-up. We'll be deployed soon. Warm-up's done. Time to kick this off. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Eto. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Inyo. Coordinates marked. Copy that. Open your time. Scavenger contract located. Scavenger contract. Hard copy. Copy. Scavenger. Walang. Kasabay ka tala. Lampas pa talaga ako. Coordinates marked. Dalawa yan. Ano na pababa yan sa'yo? Engage all Coordinates targets. marked. Hostile in the open. Umiwas. Dito meron total. Baba. Hostile in the open. Ito, basag na total. Basag na yan. Taas. Fuckers having guard. Hostile foot Ano yan? Nice patrol. one. Tol, pabuhay to. Tigantid ako namatay eh. Meron pa dito. UAV overhead. Taas. Okay, sugurin mo. Nice. Fragmentation. Objectives updated. Move to the next location. Next objective located. Baba tayo ito. Kaya sa inyo. Sige. Primary objective accomplished. All supply boxes Ito, down. Makaya. Armor bay. Saan? Enemy UAV overhead. May chopper. Ay pala yun na. Kinuha lang yung chopper. Kami naglo-loadout dito. Buy station. Hard copy. Meron nga.
Throwing flash. Sila yata yung umalis eh. Yung nag-chopper. Hindi. Umalis oh. Load tayo tol. Sige, sige. Kunin ko lang yung ano. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Dito. Load. Marking airstrike target. Load pala tol. 2-0. Good copy. Buster strike away. Ito sa akin, sa akin. Down, down. Uy! Guys, tol. Saka. Puntikan. Tika na naman ako. Isang bar na lang eh. PC ata. Hello, Dot. DC ako, DC. DC ka? Tika. All friendlies are in this trophy system is live. Pera, tol. Ito pera. DC. Friendly loadout drop on the way. Enemy UAV overhead. Ay. Sayang, boss. Easy. Sige, lads. Tapusin natin, lads. UAV overhead. Gusto mo, repack natin para... Pwede namin i-pull out. Pull out na natin. Pero... Okay lang sa'yo? Oh, sige lang, tol. Number one na sana yun, ano? Sige na. Sige, lads. For that. Well, last. Adi. Wala tayo kaya na. Sige, lads. Sige. Yun. Nangyaro. DC ako tol. Sorry. Number one kami eh. Kaya Paluto na tayo, bigla ka natisip. DC ako. Kaya na bad. San Miguel ah. Kamen. In. Oy. Musta? Oh, yung kaibigan niya. No? What's up tol? Ayos lang tol.
Nice. Tanong mo, sagot mo. Atan. Gusto ka din, tol. Okay lang, okay lang. Atang mic si pare. Pa-chill out pa-chill out. Pabuhat po. Ako rin. Sige lang, Jack. Ano magandang ano, tol? Under barrel sa AK. Barrel? Foregrip. Puro grip. Ito. Pitch sana. Foregrip ako eh. Recoil, man. Ha? Spawn grip. Maricoil? Oo. Lang. Ano mo snap. Spec grip. Ang click tayo ngayon sa ano. Game ah. Maricoil naman yan, tol. Pataas eh. Oo. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Si Hijacker. Naglalaro si Hijacker. Padaan sa stream. Kailangan na panalo na ito. Enemies dropping into the AO. I'm taking fire here. Dali ako. Philippines, invite na invite ah. Pinapauwi ka na. Philippines. Ha? Sa Philippines. Tinatawagan ka sa Pinapauwi Philippines. na tayo sa Philippines. Philippines. Pilipinas kong mahal. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Sige, tol, yung Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Tagging a bounty hunt. Drop points, tag your guys to claim that. Ako pamili. Ayos lang ba yan? Sabihin nyo lang pag lilipat ha. Naka dito. Coordinates Block. locked. Isla dun tayo sa... Your primary objective is to kill Uy! them. Nalaglag ka? Bounty target identified. Slot the bastard. Sige, puntahan kita. Saan ba yan? Sa taas? Sa taas siya. Oo, sa taas. May yung akyatan nito. Baba ka. Sa left. Walang kalaban sa sensor. Assault rifle mark.
Load up ano? Pera. Someone take this tactical. Load up. Load up. Easy. Pati ka pa. Let's take it. Enemy maneuvering. That cash is ours. Uy! Taas po, tanginek. Sorry. Kita, sa taas sila, sa taas. Tangos ka sa taas. Ang bilis lang ako, parang full armor ako pre, pero alam mo, parang ilang games na, nakikita ko na mabilis lang ako mada-down. Enemy UAV Full Sila. armor. Sa taas sila, sa taas. Parang may problema ata yung ano, Patay yung isa. yung laro. May kasama pa, may kasama. Ano ba tayo? Enemy Set, set. UAV overhead. Tiyata eh. Acknowledge waypoint coords. Kasama siya? Yeah. Waypoint marked. Oo. Be advised, your teammate got their ass Dito sa taas. Ano ba yun? Baba ako. May gun. Hindi na ako ng loadout ha. Baka dito, tol. Kaya niyang i-ano siya, no? Oh, tapos baba yung pera to, bili tayo. Drop ko sa taas. Nasa taas kayo lahat. Ay, wala pala si Sunbig. Sorry. Okay lang. Sige, tol, baba mong pera to, bibili tayo. Ito, Lods. Drop ko na dito sa inyo. Loadout drop headed your way. Thank you. Parang may problema yung account ko. Oh, meron. Uy, may tao. Taas ulit yan. Taas yan. Oo, tinginig. Taas ko. Wala, kita ko na doon. Nalaglag naman ako sa Uy, saan ka? parasyon. Saan yung kalaban, tol? Patay na. Patay ni, Makoy. Ay mo tumok kayo. Oh, di ma-recoil, tol. AT mine arm. Mamaya, tol, mamaya. Lock armor. May extra armor kayo. Ito. Tagging assault rifle. Wala mo ng armor Dale Flight? Kulang pa. Thank you. Masyado sa taas. Gitnang-gitna na tayo ah. Wow. Plano natin. UAV. UAV tol, ah. UAV. Let's take it. Kaya akong 100. Enemy UAV overhead. Pero. Friendly UAV overhead. Saan Pa rin may tayo. armor? Marking armor. So, meron. Okay muna. Okay pa tong pwesto natin eh. Gitnang Thank you. Ito. Meron mark. Moving on your waypoint. Puri natin. Tara. Walk. 14. 22. 5.
Nandiyan lang sila, dalawa? Dito. Idle shooter. Down ang isa? Pushing? Moving here. May mine? Uy, na-snipe ako dun ah. Hindi ko lang. Ay, sa may fire station? Hindi, sa may bato. Moving here. Down it. Dito May sa sa akin. taas pa? To the gulag. You Nice, survived nice your sniper last sa fire station. Fight's on. You're up next, mate. Get ready. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sa kabila, ng side? Next one dito. Armor block na yan? Bringing you home. Arm. Your team can still buy you back if they have the cash. Uy. Dati. Uy, Binalikan ako ng sasakyan, pre. nice. Releasean. Scabiro. Scavenger contract marked. Tally hostile care pack. Marking buy station. Kalaban dito sa orange. Target location. Delay that. Parang nagpupush. Kukunin yung scab. Indicating waypoint. Daily may extra armor ka. Wala ako. Sa taas tala. Harap. Payong pera. Spotted some Teka. cash. Traffic. Saan? Dito sa akin. Station. Meron pa sa'yo? Dito, Tol. Meron kay Makoy. Fusion, may Saan sniper yun? sa likod. Sa likod natin, sa lamig. Pasok ka dito. Punta ka dito, saan? Ay, pumuhay. Ayun o. So, Tol, salubungin mo dyan, Tol. Papunta sa'yo. Yan na. ay, hindi Wala. siya. Wala, tumakbo dito. Coordinates marked. Stand by for coordinates. Wala. Uy, dito. Kay Makoy. Sa likod natin meron. Ito. Puta, Shit. sabi na. Bong squad yan, tol. Yan o. Hoy! Sa taas ng train station? Kala ko, ano? Coaching eh. Sa taas la ng train station.
Meron dyan sa taas mo, pre. Ingat lang. Yan ang bumaril sa akin dyan eh. Yung sa, dyan mismo sa hagdanan dyan. Kaliwa mo. Yan, dyan banda. Yan siya, oh. Ayan, yun. Kaliwa. Yan taas. Nice. Uy, Naabot ba? Agot. Yung sa may taas. Yung sa... Oo, nabot na. naabot. Time for payback. Nice. Daily flight lang malakas. Scavenger contract. Copy. Scavenger contract. Copy. Wait talaga dun. May loadout yan ah. Ayun. Taas. Ingat. Gawing recall ang baril na yan. Marking aid station. Tik-pitik yan ah. Babayad din na tayo yun eh. Uy!
Sige, Guy, Lods. yan. Mirror. Okay, Bukas GG ulit. boys. GG. Thank you. Sige.